Hello Earth! I'm back for another video. At ngayon ay isi-share ko sa inyo ang ilan sa mga sound effect na ginagamit ng mga kilala nating YouTuber. Pero bago ko i-share sa inyo, intro muna, maestro. A few moments later. A few moments later. Oh, no, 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 no. Oh no! Wow! That's all for today and I hope nakatulong sa inyo ang video na to. And don't forget to like, comment, and subscribe, please! And see you on my next vlog. Bye!